Ayan mga adyo. Yun. Usap-usap mga adji. Gagambino. Gusto ko lang pakita sa inyo yung lalagyan. Yun. Ito yung mga lalagyan mga adji. Kung pamigay natin nga pala mga adji. Ito yung kay Prinet. Ito yung kay Prinet mga adji. Ito yung kay Jamaluin. Yan. Ito naman yung kay 30. Nga pala mga adji, kung napapanood nyo to mga adji, yung mga nanalo, malamang sa malamang napadala ko na to. Ito yung kay Nathaniel. Yung kanino ba to? Doon kay Riley Cortez ba yun? Pasensya Riley, hindi ka kasi nag-message sa akin. Wala akong details mo. Hindi ko alam saan papadala, sinong kontakin. Yun, sinabi ko naman sa Gambino PH na na-message niya ako. Kung hindi niya ako ma-message mga adji, poporpit ko yung panalo nyo. Noon, tinabi ko na yung mga gagamba. Tapos nga pala mga adji, doon sa video na to, yan pala, bago tayo magano, yung mga nagpapa-shoutout, shoutout sa inyo mga adji, God bless sa inyong lahat. Galamyers, nakakatawa yung mga video boss. Ang lalaki talaga nung gagambang Taiwan mo. Kadagit, welcome back ulit boss. Sino pa ba mga aspiring yung Kapangil TV? Sino pa ba? May nagkumontak sa akin, hindi ko alam, nalimutan ko yung name, pero support ko kayo. Sino man yung mga nag-uumpisa pa lang, supportado kayo ni Gagambino. God bless sa inyong lahat. Ayun, gusto ko lang din pala ipakita mga adji, gaano kalaki tong salmon natin. Mukha tingnan nyo mga adji, gaano kalaki ngayon, kasi dalawang gagamba ata na buo ang pinakain natin dito. Kasi naglaban tayo mga adji. Masyadong malaki mga adji yung salmon natin ngayon. Mukha na siyang holin. Ayun, nakikita nyo mga adji, ang laki talaga. Tingnan yung palad ko mga adji. Yan, yung daliri mga adji. Yung lalaki, ang laki talaga mga adji. Mukha siyang puputok. Ayun, Tapos yun mga adji, yung sa video na to, ayun, gagambang mais mga adji. Yung sabi ng iba na mukhang malambot. Saka yung rare din yan mga adji, yung kulay nun. Tapos gagamba, tigre na pula, rare din. Yun mga adji, wala nang ano-ano pa. At thank you sa panonood. Yun, umpisa na natin yung laban. Yun mga adji, Gambino nagbabalik. Yun, last fight natin to mga adji. Kita nyo naman sa picture, gagambang mais. Rare yung color na yung mga adji, ang parang mapusyaw ng puti. Pero ayaw ng mga ibang tao dyan kasi daw parang mukhang malambot. Pero masusubukan natin mga adji. Tapos yung isa, rare color din yan mga adji, yung gagamba na pula, tigring pula mga adji. Yan yung mga gandang gagamba. Pag sobrang laki niyan, sarap panoorin kasi pula talaga yung mga paa yan. Sa harapan yung mga adji. Umpisa na natin, lagay na natin mga adji. Ito yun, yung tigre na pula mga adji. Yan, pula talaga siya mga adji, tigre. Yan. TM size lang to mga adji, Tagalog pala to. Ito Tagalog na to mga adji. Kanina puro Gabaldon, ngayon Tagalog na. Cebu sa Gabaldon yung kanina. Malikot pala mga adji. Bumababa talaga. Pagod ka na yan. Tulogin muna natin yan. Ito yun mga adji, mga kalaban nun. Yung nga pala yung paleta natin nawawala. Kaya yun, ang hirap magano. Kawakan ng mga gagamba. Kaya mga adji, kinat ko na to. Diniretso ko na dito. Kasi yung lilikot talaga ng mga gagamba. Yan, game. Yan mga adji. Sige, wala lang bumitaw mga adji. Natin alam kung sinong lumamang. Yun, grabe yung tigre mga adji. Walang ano-ano. Mga adji, ganyan na, hindi na makapag ano mga adji, na makalakad masyado. Malambot nga, kaya pala ng iba. Hindi na natin lalaban to mga adji kasi yun nga, alam nyo naman, pag ganito nakabagal yung gagamba mga adji, hirap na siya.
Binubura na ng YouTube mga kaji. Kaya ang gawin natin doon, hindi natin paglalabanin. Yung tigre oh. Kita nyo naman tigre mga kaji, parang wala atang tama. Oh. Meron, pero hindi siya masyadong napuruan mga kaji. Ang bilis pa oh. Yung isa, wala na. Ganito na itsura ng isa oh. Yan ang mga kaji, kaya hindi na natin isusubok pa to kasi baka mabura lang ng YouTube. Again, yun, napatunayan natin, medyo malambot nga, isang kagat lang oh. Lusaw agad siya oh. Oh, patay mga kaji. Yun oh. Patay yung gagambang mais mga kaji. Wala talaga, hindi na gumalaw. Stroke na mga kaji. Yan oh. Tama niya mga kaji. Malapit sa may sa may labasan ng itlog niya. Yun lang. God bless mga kaji. Salamat sa panonood. Sana bigyan ko kayo ng mga gandang content. Yun nga pala, hindi pala ako naglalaban sa labas ng bahay kasi malakas talaga hangin dito. Yun lang. Thank you ulit. Much love and respect sa inyong lahat. Hey, amazing. Amazing. Say subscribe. Bye. Subscribe. Bye. Say subs. Don't. Subscribe. Bye.